Good day sa inyo Halina at magpatuloy sa susunod na kabanata ng Tagalog version ng Instayaman or Insta Empire. Don't forget to like, subscribe and click the bell button para updated po tayo sa mga bagong mga uploaded videos. Kabanata 6. Ang electric scooter na nakahandusay sa lupa. Sigurado siyang si Kevin na ang bagong security guard. Talagang hindi ako papayag na ang isang tulad nito ay magpatuloy sa pagtatrabaho dito. Huwag kang mag-alala, ma'am. Papaalisin ko na siya ngayon. Pagkatapos niyang magsalita ay tinuro niya si Kevin at sinabing, you're fired. Pakiayos na ang mga gamit mo at umalis na. Bakas pa rin sa mukha ni Kevin ang pagsimangot. Binasa niya ang nameplate sa dibdib ng lalaki. Ang kanyang titulo ay Victor Martin Production Assistant. Ano pa rin ang istruktura ng kumpanya sa Williams Media? Ang isang production assistant ay maaaring magtanggal ng ibang empleyado sa kalooban. Sagot niya, gusto mo akong tanggalin. Assistant Victor Martin, tama ba? Nais kong magtanong sa iyo ng isang simpleng tanong. Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang paalisin ng isang tao ng mag-isa? Nakangiting tumingin si Kevin sa lalaki, walang pakialam sa iniisip ng mga tao sa paligid niya. Ang tanong ni Kevin ay nagpatigas ng mukha ni Mr. Martin. Wala talaga siyang karapatang tanggalin ang sino mang gusto niya. Total, production assistant lang naman siya. Inis niyang tinignan si Kevin. Susumpay na sana niya ito ng pigilan siya ni Brittany. Sabi mo hindi qualified si Mr. Martin na tanggalin ka, ba? Diba? Kung gayon ang pamahala ng departamento ay dapat maging kwalipikado. Maghintay ka lang. Napatingin si Brittany kay Kevin na may kasamang disgusto. Pagkatapos niyang magsalita, kinuha niya ang kanyang telepono, nagsulat ng dalawang text message at ipinadala ang mga ito. Wala pang limang minuto, isang babaeng nakasuot ng kulay abong professional suit ang lumapit sa kanila na may malamig at mapait na ekspresyon sa mukha. Mitiigang naghintay si Kevin sa tabi ng kanyang nasirang scooter upang makita kung ano ang mangyayari. Galit pa rin si Brittany tungkol sa kanyang depektong Ferrari at nag-text sa kanyang mga kontak sa Williams Media para sa tulong. Ang matanda at napakagandang babae na sumagip ay mukhang mga apat na pung taong gulang. Ang kanyang profesional na kasuotan ay nagbigay sa kanya ng karanasan at kagandahan. Siya si Claire Davis, ang tagapamahala ng Departamento ng Publisidad ng Williams Media. Siya rin ang tiyahin ni Brittany. Salamat sa kanya na nagkaroon ng pagkakataon si Brittany na pumirma ng kontrata sa Williams Media. Tita, parang spoil na bata ang tawag ni Brittany. Pagkatapos ay pumunta siya sa gilid ng kanyang tiya at hinawakan ang kanyang braso habang bumubulong ng ilang salita sa kanyang tainga. Nang makita ni Victor Martin, ng iba pang empleyado ng Williams Media at ng dalawang security guard si Claire, agad nilang binati ito ng nakangiti. Miss Davis, magandang umaga. Magalang na Binal Ika ni Claire Davis ang kanilang mga pagbati na may casual, magandang umaga. Then she turned her attention to Kevin and said sternly, nabangga mo ba yung kotse niya? Humingi ng paumanhin sa kanya ngayon o tatawag kami ng pulis at hilingin sa kanila na hawakan ang bagay na ito. Nang marinig ang pananakot niya, napatawa si Kevin. Hindi kita kilala, bakit ako makikinig sa iyo? Kung gusto mong tumawag ng pulis, sige. Anyway, hindi naman ako nabangga sa kanya. Nabangga niya ako, kaya ano ang kinakatakutan ko? Sabi ng isa sa mga bystanders, hindi niya kilala ang publicity manager. Dapat talaga tanggalin siya, maghintay lang. Tiyak na tatanggalin siya ni Miss Davis, dagdag ng isa pang empleyado ng Williams Media. Nang makita ang walang pakialam na tingin ni Kevin, mas naging malamig ang ekspresyon ni Claire. Itinaas niya ang kamay niya, itinuro si Kevin at sinabing, ikaw ang bagong security guard, di ba? Sasabihin ko na agad. Natanggal ka sa trabaho. Umalis ka dito o tatawag ako ng pulis at ibaba ka nila sa istasyon ng pulis. Ha! Papuntahin mo ako sa police station. Tumaas ang kilay ni Kevin at tinuro ang sarili. Mumisi si Brittany. Hindi ka ba nakakaintindi ng English? Ang swerte ko lang na makita kita ngayon. I'll bet hindi mo man lang kayang ayusin ang kotse ko. Hindi na ako makikipagtalo sa iyo. Bilasan mo lang at umalis ka na dito. Mumisi si Kevin at hindi umimik. At mampapagalitin pa siya ni Claire ay nagulat silang lahat sa tunog ng busina ng sasakyan. Isang bagong Lamborghini ang huminto at huminto sa harap ng lahat. Nakita nila ang isang magandang dalaga sa isang wine red professional ensemble. Inayos niya ang kanyang gold rimmed glass at lumabas ng sasakyan. Dumiretso siya kay Kevin, nakipagkamay at binati ito ng matamis ng ngiti. Ipagpaumanhin niyo po ginoo. Pumunta ako para kunin ang mga bagong quarterly na ulat ng kumpanya para sa iyo, ngunit nakalimutan ko ang oras. Sana mapatawad mo ako. Sa isang sulyap, alam na ni Kevin na ito ay si Miss Wilson, ang chief of staff na sinabihan sila ng kanyang tiyuhin. Inayos ni Miss Wilson ang kanyang likod at kinakabahang tumingin sa binata sa kanyang harapan. Paliwanag niya ulit, "Paumanhin, sir, ngunit hindi ko inasahan na ang expressway ay napaka-back up. Hindi ganito ang gusto kong batiin ang bago nating CEO." Hindi na mauulit. Natigilan ang lahat. Ano ang nangyayari? CEO Tiyak na alam ni Claire kung sino si Miss Wilson. Nang makita niyang nagpapakita siya ng labis na paggalang kay Kevin, nagalit siya. Hinawakan ni Claire ang braso ni Miss Wilson at galit na sabi. Miss Wilson, napakalaking pagkakamali mo. Ito ang bagong security guard ng kumpanya. Anong problema mo? Kumunat ang noon ni Miss Wilson at hinayla ang braso niya. Kinuha niya ang kanyang telepono sa isang stack ng mga dokumento mula sa kanyang bag. I assure you na hindi ako nagkakamali, ito ang mga dokumento na personal na ibinigay sa akin ng aming punong operating officer, si Mr. Thomas Williams, tungkol sa aming bagong CEO. Ang larawang ito ay kamukhang kamukha nitong ginoo, hindi ba? Si Brittany, na nakatayo sa gilid, ay sumugod at tiningnan ang larawan sa telepono ni Miss Wilson. Tiyak na kamukha ito ni Kevin, ngunit ang lalaki sa larawan ay may mas profesional na hitsura. Mukha rin siyang mas bata at mas gwapo. Miss Wilson, baka nagkakamali ka. Ito si Kevin Williams, kaklase ko dati. Tingnan mo ang palpak niyang itsura. Paano siya posibleng maging CEO ng Williams Media? Baka kamukha niya lang talaga. Itinuro ni Brittany ang damit ni Kevin na may halong panghahamak. Natarante silang lahat. Paano makikita ang bagong CEO sa opisina na nakasuot ng t-shirt sa maluwag na shorts, nakasakay sa isang maliit at sirang electric scooter? Itinaas ni Miss Wilson ang kanyang salamin at nanatiling kalmado ang kanyang ekspresyon. Parang tama, ang impormasyong ibinigay sa akin ng aming CEO ay nagsasabing ang pangalan ng bagong presidente ay Kevin. At ang larawang ito ay talagang kinuha tatlong taon na ang nakakaraan. So, syempre, medyo matanda na siya ngayon. Binuksan ni Miss Wilson ang mga dokumento at agad na lumapit sina Brittany at Claire para tingnan ang mga ito. Nang makita nilang kitang-kita ang pangalang Kevin na nakasulat sa front page para silang tinamaan ng kidlat. Nagkunwaring kalmado si Claire Davis at mabilis na binuklat ang mga pahina. Habang nagbabasa, lalong namutla ang mukha niya. Nang matapos niyang ka ng mga ito, napagtanto niya na ang binata na nakasuot ng maruruming damit na nakatayo sa harap niya ay, sa katunayan, ang kanilang bagong CEO. Hindi makapaniwalang tumingin si Claire kay Kevin. Ngunit nang makita niya ang pangungut siya sa mga mata ni Kevin, ibinalik niya ang tingin niya sa kanyang paanan. Ano ang ginawa niya? Siya ay isang executive, ang publicity manager ng kumpanya. Ngunit sa harap ng lahat ng mga taong ito, sumisigaw siya na gusto niyang tanggalin ang bagong CEO at gusto niya itong arestuhin. Saglit na nahirapang magsalita si Claire. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin, maingat na humakbang pasulong at pilit na ngumiti. Sabi niya, Sir, Sir, sorry talaga. Nakagawa kami ng isang malaking pagkakamali. Wala nang mangyayaring ganito sa hinaharap. Magkakaroon ng hinaharap. Tiningnan siya ni Kevin sa gilid ng kanyang mata. Nanlamig ang mukha ni Claire at nauutil. Mangyaring huwag gawin ito. Alam kong mali ang ginawa ko. Sir, bibigyan mo ba ako ng isa pang pagkakataon? Hindi pinapansin ang naguguluhan ng mga tingin ng lahat sa paligid niya. Ang pinakamahalaga ngayon ni Claire ay ang protektahan ang kanyang trabaho at ang kanyang posisyon. Si Brittany, na nakatayo sa gilid, ay nagmamadali ring tumayo malapit kay Kevin. Hindi na mukhang mayabang ang ekspresyon niya. Mr. Williams, kasalanan ko ang lahat. Huwag kang magalit, mangyaring tanggapin ang aking paghingi ng tawad. Tumingin sa kanya si Kevin na may nakakatakot ng ngiti. Hindi siya umimik, pahina ng palambat ang boses ni Brittany habang nakatingin sa kanya. Sa wakas, hindi niya kayang tingnan ito sa mga mata. Napatingin si Kevin sa orasan sa kanyang relo. Wala siyang balak na ipagpatuloy ang pag-aaksaya ng oras sa pintuan. Pagkaraan ng ilang sandali, tumingin siya kay Miss Wilson at itinuro si Victor Martin na pilit na pinipilit na huwag mapansin. Sinubukan akong paalisan ng lalaking ito para protektahan ang imahe ng Williams Media. Pagkasabi nito, sumenya siya kay Miss Wilson at tumalikod silang dalawa at tumungo sa grand entrance sa punong tanggapan ng Williams Media. Mabilis namang sumunod si Claire, Brittany at ang iba pa. Tanging si Victor Martin na may mga luhang umaago sa kanyang mukha ang naiwan. Malungkot niyang tiningnan ang grupo habang papalayo ang mga ito sa kanya. Pagkapasok na pagkapasok niya sa eleganteng entry hall ng Williams Media, isang malalim na buntong hininga ang pinakawala ni Kevin. Ang Williams Media ay talagang karapat dapat na maging numero unong kumpanya ng entertainment sa Chicago. Ang ambience ng kumpanya, ang marangyang mga detalye nito at ang marangyang palamuti, lahat ng tungkol dito ay os oh tagumpay. Mula nang siya ay pinatalsik ng pamilya Williams, si Kevin ay hindi nakatapak sa ganoong karangyang lugar sa mahabang panahon. Pinakamabuting may larawan ito bilang katanji tangi mula sa disenyo ng klase sa mundo hanggang sa perpektong napiling scheme ng kulay. At hindi ito limitado sa entrance hall. Ang pangkalahatang istilo ng punong tanggapan ng Williams Media ay talagang nakamamanghang. Ang balita ng bagong CEO na nanunungkulan ngayon ay kumalat na sa buong kumpanya. Lahat ng nakakita kay Kevin ay ngumiti at bumati sa kanya, gustong magkaroon ng magandang unang impresyon sa bagong CEO. Siyempre, marami ang nagulat nung una nilang makita si Kevin, pero wala ni isa sa kanila ang nagpakita. Ang kanyang simple at hindi mapagpanggap na hitsura ay tila contrast sa kanyang bagong kapaligiran. Sumakay siya ng elevator papunta sa 18th floor kung saan matatagpuan ang kanyang opisina. Pagkapasok sa opisina, umupo si Kevin sa malaking leather chair at tumingin kay Claire at Brittany na kasama niyang pumasok sa kwarto. May kausap ka pa ba sa akin? Binuksan niya ang ilan sa mga folder sa kanyang napakalaking desk at casual na nagtanong habang tinitingnan ang laman ng mga folder. Nagkatinginan si na Brittany at Claire at binigyan ni Claire ng bahagyang ngiti ang kanyang pamangkin para aliwin siya. She took two steps forward and said, Sir, about what happened today, I'm really very sorry. Ngayon tungkol sa usapin ng pagpirma ni Brittany sa kanyang kontrata. Tumigil muna si Claire bago natapos ang kanyang pangungusap. Hindi man lang nagtaas ng ulo si Kevin habang natatawa sa sarili. Pumirma sa kontrata, tanong niya. Awkward na mumiti si Brittany sa sagot niya. Mr. Williams, nakalimutan mo bang pumunta ako dito ngayon para pirmahan ang kontrata ko? Kinagat niya ang ibabang labi at hindi siguradong tumingin kay Kevin. Ibinaba ni Kevin ang folder na kanina pa niya ni-review at sumandal sa kanyang napaka-komportabling leather chair. Ang ganda talaga ng upuan na ito, sabi niya sa sarili. Ninitian niya ang dalawa, pero hindi niya agad sinagot. Nang makita ang reaksyon ni Kevin, hindi sigurado si Claire kung ano ang iisipin. Sir, paano ito? Maaari kong tanggapin ang anumang parusa na ibibigay mo sa akin, ngunit mangyaring huwag kanselahin ang kontrata ni Brittany, okay. Tumawa ng malakas si Kevin. Nakakatawa, pero baka isipin ng hindi ko lubos na kilala na bully ako. Agad namang namula si Claire. Nang may sasabihin pa sana si Claire ay may kumatok sa pinto ng opisina ng CEO. Lumapit si MS. Wilson sa pintuan at bamulong ng ilang salita sa isang tao sa labas. Pagkatapos ay isinara niya ang pinto at pumunta sa gilid ni Kevin. Sir, nandito si Jason Jones, ang kinatawa ng pamilya Jones. Gusto daw niyang pag-usapan ang financial future ng kumpanya sa iyo. Sa sandaling matapos magsalita si MS, Wilson, nakita ni Kevin ang seryosong mukha. Labis siyang nalungkot nang marinig ang pangalan ni Jason Jones. Paalisin mo agad sa opisina ko ang lokong yan. At mangyaring ipaalam sa pamilyang Jones na kung gusto nilang makipagtulungan sa amin, hindi nila dapat hayaang ipakita ng bonehead na iyon ang kanyang mukha dito. Maaari nilang subukang muli sa isang bagong kinatawan. Hanggat aprubahan ko ang bagong rep, wala akong problema sa pakikipagayo sa kanila. Samantala, naghihintay si Jason sa labas ng opisina ni Kevin, nagpapantasya tungkol sa bagong sports car na tiyak na ibibigay sa kanya ni Lola Jones para sa pag-set up ng deal na ito. Ngunit laking gulat niya nang ipasa ni MS. Wilson ang mensahe ng CEO. Habang pinagmamasdan niya si MS, tumalikod na si Wilson para umalis, natigilan si Jason saglit bago niya namalayan ang nangyari. Yung anak sa labas, sa sandaling siya ay nagmura, lahat ng tao sa bulwagan ay napalingon sa kanya. Napagtanto ni Jason na nasa teritoryo pa rin siya ng media ng Williams. Agad siyang napatigil sa pagsasalita at lumabas na ng building habang nagpipigil ng galit na namumuo sa loob niya. Sa mansion ng pamilya Jones, nagreact si Lola Jones sa pamamagitan ng pagtawag sa lahat para sa isang emergency na pagpupulong ng pamilya nang makitang dumating na ang lahat ng miyembro ng pamilya, napabuntong-hininga si Lola Jones at sinabing, "Pumunta si JJ para talakayin ang deal sa Williams Media, ngunit hindi siya nagtagumpay. Sa tingin ko, alam na nang ilan sa inyo ang tungkol dito." Idinagdag ni Jason, "Lola, ang Williams Media ay malinaw na iniisip na mas mahusay sila kaysa sa amin. Tinawag talaga nila akong tanga. Higit pa riyan, sinabihan nila akong lumabas at huwag nang magpakita pa ng mukha." Namula ang mukha ni Jason dahil sa galit. Halatang distressed si Lola Jones na nakaupo sa tabi niya. Nang marinig ito ng iba pang pamilya, agad silang nagsimulang mag-usap sa isa't isa. Matalino silang mga tao, kaya naintindihan nila kaagad ang nangyari. Ang Williams Media ay ang pinakamalaking kumpanya ng entertainment sa Chicago, at sinabihan nila si Jason na mag -scram. Hindi naglakas loob si Jason na labanan sila. Ang tanging nagawa niya ay tumakbo pa uwi at mag -tantrim. Maging si Lola Jones ay hindi nang ahas na hilingin sa Williams Media na ipaliwanag ang kanilang sarili. Sabi niya sa apo niya, I'm sorry you have to suffer for this, JJ. Labis na nasaktan ang puso ni Lola Jones para kay Jason. Nang makita, kung gaano siya nagalit, tinapak niya ang braso nito at inaliw siya. Ang bagong CEO ng Williams Media ay isang binata sa kanyang early 20s, napakabata pa niyang edad para sa isang tao na mamuno sa isang makapangyarihang korporasyon, natural, may pride siya, at normal lang na ayaw niya sa mga maliliit na pamilya tulad namin, tumigil sandali si Lola Jones at tumingin sa paligid ng silid, ngunit sinabi rin ng CEO ng Williams Media na hanggat ang kandidato ay kas-iya siya, hindi siya magkakaroon ng anumang problema sa pakikipagtulungan sa kanila, kaya gusto kong itanong sa lahat, sino sa tingin ninyo ang pinakaangkop na kumatawan sa atin sa mga negosasyong ito, napatigil sa pag-uusap ang mga tao sa kwarto at nagkatinginan, ito ay hindi karaniwang tahimik, sinabi na ng Williams Media kay Jason Jones na mawala. Kabanata, Pito. Pagkatapos nito, sino ang may lakas ng loob na bumalik doon? Nabigo si Lola Jones nang walang tumulong para magboluntaryo. Ano? Walang gustong pumunta? Tanong niya sa kanila. Habang ang iba ay nanatiling tahimik, si Jason ay biglang nagkaroon ng sa tingin niya ay isang partikular na masamang ideya. Tumayo siya at malakas na sinabi, Lola, sa tingin ko si Lily ang ideal na pagpipilian para makipag-usap sa Williams Media tungkol sa aming alok. Biglang naging sentro ng atensyon si Lily sa sinabi ni Jason. Galit na tingin ang ipinukol niya kay Jason, na nakatayo sa tabi ni Lola, nakangiti ng malisyoso. Bagamat alam niyang laging mahilig manggulo si Jason, hindi niya akalain na magiging napakawalan niya niya para idamay siya sa gulo na ito. Sinubukan ni Lily na magsalita, pero nauutol lang. Pero Lola, ako, nagalit si Lily, ngunit sa parehong oras, sinusubukan niyang malaman kung paano makaahon sa kakilakilabot na sitwasyong ito. Tatapusin na sana niya ang pag-iisip ng pigilan siya ni Jason. Lily, gusto lang ni Lola na bigyan ka ng pagkakataong makatulong sa pamilya. Wala ka bang pakialam sa pamilya natin? Nang makita ang pagkabalisa sa mukha ni Lily, gumiti si Jason. Ipinagpatuloy niya, alam kong milyon-milyon lang ang nawala sa Siren Corporation mo. Parang kulang ka pa ng apat o limang milyon ang puhunan di ba? Ginagawa ko ito para sa ikabubuti mo. Kung handa kang tumulong sa aming lahat, ang pamilyang Jones, at kung matagumpay ang deal, hindi hahayaan ni Lola na mabangkarot ang iyong kumpanya. Anong pagpipilian ang mayroon si Lily? Nabigla pa rin si Lily matapos manominate ni Jason na kumitawan sa pamilya Jones sa kanilang negosasyon sa Williams Media. Nawalan siya ng masabi. Pagkatapos magsalita ni Jason, lumapit siya at tumayo sa harap ni Lola Jones. Sa tingin ko, bagay talaga si Lily. Ano sa tingin mo, Lola? Sa puso ni Lola Jones, si Jason ang pinakanagustuhan niya, kaya natural niyang sineseryoso ang mungkahi nito kaysa sa iba. Nagmuni-muni siya saglit at tumango bilang pagsangayon. Tapos tumingin siya kay Lily at ngumiti. Lily, pupunta ka sa Williams Media bukas. Gawin mo ang lahat at higit sa lahat, huwag mo akong pababayaan. Lola, ako. Si Lily ay nagpupumilit na makaisip ng paraan para makaalis dito, ngunit nakita niya si Lola Jones na ikanaway ang kanyang kamay at sinabing, okay, ang pulong ngayon ay itinigil. Gawin ang anumang kailangan mo upang mahawakan ito. Huwag tanggapin ang hindi para sa isang sagot. Kailangan ka ng iyong pamilya. Walang pakialam sa nararamdaman ni Lily o sa gusto niyang sabihin. Nang matapos ang pulong, lahat ay nag-file out. Napakagat labi si Lily habang pinagmamasdan si Jason na lumabas ng kwarto na may malaking ngiti sa labi. Galit niyang tinapakan ng kanyang mga paa at naglakad palabas ng mansion ng Jones, iniisip kung ano ang susunod niyang gagawin. Natarante si Lily. Pag uwi niya, habang iniisip niya iyon, mas lalong hindi siya komportable. Sa mata ng lahat sa pamilya Jones, ito ay isang imposibleng gawain. Ngunit ngayon ang walang pag-asa na gawain ito ay nahulog sa kanya. Wala siyang ideya kung paano niya lalapitin ang bagong CEO ng Williams Media upang pag-usapan ang tungkol sa pakikipagtulungan sa kanyang pamilya. Habang iniisip ito ni Lily ay lalo siyang naiirita. Sa wakas, nagpa siya si Lily na tawagan si Rachel at hilingin sa kanya na pumunta upang makasama siya. Nais din niyang malaman kung may magandang mungkahi ang kanyang kaibigan. Pagkarating ni Rachel at saglit na nagkwentuhan silang dalawa, medyo nabawasan ang pagkataranta ni Lily. Tumayo si Rachel at pumunta sa ref. Kumuha siya ng isang lata ng soda at tinanong si Lily habang umiinom. Bakit wala si Kevin sa bahay ngayon? Napangiti ng walang magawa si Lily. Nang umalis ako, kaninang umaga, wala na siya. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta, pero hindi pa rin siya bumabalik. Napakunot ng luo si Rachel habang nakaupo sa sofa. Lumapit siya kay Lily at sinabing, I really admire you. Hindi mo ba naisip na makipagdiborsyo pagkatapos nitong dalawang kakilakilabot na taon? Napabuntong ininga na lang si Lily at hindi na umimik, pero diniinan pa ito ni Rachel. Dapat mo ring isipin ang iyong sarili. Pinipigilan ka ni Kevin. Gusto ng mga magulang mo na magkaanak ka pero hindi ka pa rin nakakapagbuntis after two whole years. At saka napakalaki pa rin ng utang ng iyong kumpanya sa iyo. Kung makakahanap ka ng isang mayaman at makapangyarihang asawa, ang iyong buhay ay hindi magiging napakahirap. Walang kabuluhan na sabihin mo ang lahat ng ito ngayon. Kasal na kami. Ano ang kinukuha mo? Ang mga ikakasal ay maaaring makipaghiwalay, walang pakialam na sabi ni Rachel. Umiling si Lily at ngumiti. Wala na siyang ibang sinabi tungkol dito. Makalipas ang ilang minuto, may narinig silang tao sa pintuan. Sabay na tumangala ang dalawang babae at nakita si Kevin na sumisipol habang papasok na may mapang asar ng ngiti sa labi, pinanood ni Rachel si Kevin na naglalakad palapit sa kanila. As usual, naka t-shirt at shorts si Kevin. Mukha siyang loser. Natural na nakita ni Kevin ang paghamak sa kanya ni Rachel, ngunit wala siyang pakialam. Lumapit siya kay Lily at nakangiting umupo sa sofa. Tumingin ito sa kanya at sinabing, Lily, kailangan pa ng kumpanya mo ng apat na milyon, di ba? Hindi man lang nagabalang tingnan siya ni Lily. Kinuha niya ang isang emery board at sinimulang gawin ang kanyang mga kuko. Bakit mo ito tinatanong? How does you try to rub it in? Bakit palagi kang nagsasabi ng mga bagay na nagpapalungkot kay Lily? Natatakot ka bang maging masyadong madali ang buhay niya? Umupo ng tuwid si Rachel at tinitigan si Kevin. napabuntong ininga si Lily at binigyan ng matalim na tingin si Rachel na nagsasabing huwag nang punahin si Kevin. Tutal, sa quarterly meeting ng pamilya Jones, nang ipahiya siya ni Jason sa harap ng maraming tao, si Kevin ang tumulong kay Lily. Ngayon ay natural na ayaw niyang patuloy na pipilitin siya ni Rachel ng ganito. Lumingon si Kevin at tumingin kay Rachel. He smiled mysteriously and said, sana hindi mo nakalimutan yung sinabi ko two days ago. Kung makakahanap ako ng apat na milyon para matulungan si Lily na malampasan ang krisis na ito, tawagin mo akong boss. Nang marinig niya ang pagsasabi nito, agad na tumawa si Rachel. Sigurado akong sinabi iyon. At kung hindi mo mahanap ang kanyang apat na milyong box, paano kung tawagin mo akong boss? I've never seen someone as helpless as you na mahilig pa rin magpahangin. Mumisi si Kevin. May inilabas siyang bank card sa bulsa at ibinigay kay Lily. Lily, gusto kong dalhan ka noon ng pera, pero masyado itong madala. May apat na milyong dolyar ang card na ito. Kunin mo, Tulala na kinuha ni Lily ang card at hindi niya alam kung paano magre-react. Tumawa ulit si Rachel. Pakiramdam niya ay nag na naman si Kevin na parang tanga. Hindi ako makapaniwala na pinagpatuloy mo pa rin ang kasinungalingang ito. Mamamatay na ako sa kakatawa. Sino ang boss? Mabilis na tanong ni Kevin. Hindi ikaw. Pagkasabi nito, napagtanto ni Rachel na siya ay nalinlang. Namula agad ang mukha niya at sinama ng tingin si Kevin. Humalaklak si Kevin at tumingin kay Lily na halatang hindi naniniwala sa kanya at itatapon na sana ang card sa basurahan. Lily, mayroon ka pa bang card reader na ginagamit mo sa trabaho? Bakit hindi ka mag-login at suriin ang balanse ng account? Hindi ako magsisinungaling sa iyo. Hinawa ka ni Lily ang card at tumingin sa mga mata ni Kevin. Siya ay nagkaroon ng kanyang mga pagdududa, ngunit gusto rin niyang maniwala sa kanya kahit na wala itong trabaho. Kung tutusin, umaasa pa rin siya sa kanya para suportahan siya. Ngayon ay binigay niya sa kanya ang isang card at sinabing mayroong apat na milyong dolyar dito. Kahit sino ay mahirap paniwalaan ang kanyang mga salita. Lily, dahil hiniling niya sa iyo na subukan, dapat mong subukan. Hiningi niya ito. Hinihintay ko pa rin na tawagin niya akong boss. Nag-cross arm si Rachel sa harap ng dibdib niya at nakangising tumingin kay Kevin. Kinigtitin ni Lily ang hawak sa bank card at tumingin kay Kevin na naghihintay. "Kevin, gusto mo talagang tingnan ko ito. Huwag kang mag-alala, hinding-hindi ako magsisinungaling sa iyo." Binigyan siya ni Kevin ng determinadong tingin. Tumango si Lily at sinabing, "Okay." Pagkatapos ay tumayo siya at naglakad papunta sa study at binuksan ang card reader. "Ang password ay ang iyong kaarawan." Paalala ni Kevin sa kanya sa mahinang boses. Tumingin si Lily sa kanya at saka inilagay ang password. Pagkaraan ng ilang sandali, lumitaw ang balanse ng card sa screen. Apat na milyong dolyar, napatulala si Lily. Nang lumapit si Rachel at makita ang mahaba at mahabang string ng mga numero, tinitigan niya ang nakabukang bibig sa screen. Paano ito posible? Tanong niya. Pagpasok pa lang ni Dorothy Jones sa bahay, nakita niyang may nangyari. Kumunat ang noo niya at naglakad papunta kina Lily, Kevin at Rachel sa study. Ano ang nangyayari? Nang bumagsak ang kanyang tingin sa katawit-tawang mataas na numero sa card reader, talagang natigilan siya. Saan ka nakakuha ng napakaraming pera? Tumangala si Lily sa ina at saka tumingin kay Kevin. Kinagat niya ang labi niya at sumagot. Binigay sa akin ni Kevin yung card. Ano? Binigay sa'yo ni Kevin. Hindi makapaniwalang tumingin si Dorothy Jones kay Kevin. Saan ka nakakuha ng napakaraming pera? Napangiti si Kevin at pinaglaruan siya ng daliri. Hindi ko masabi sa iyo, kaya mangyaring huwag magtanong. Ngunit masisiguro ko sa iyo na ang pera na ito ay nagmula sa isang matapat na mapagkukunan. Lily, gamitin mo lang at huwag kang mag-alala. Tapos lumingon siya kay Rachel. Napakamot siya sa tenga niya at sinabing, I believe you said you want to start calling me boss. Maaari mong simulan ang, naghihintay ako. Tinitigan siya ni Rachel na hindi makapaniwala. She was really flustered and she lifted a scolding finger towards Kevin. Natukso siyang suwayin muli, bago gumawa ng padelos dalo si Rachel, mabilis na kinuha ni Lily ang card sa reader at hinayla si Kevin sa kwarto. Kami lang ngayon ang nasa kwartong ito. Kevin, sabihin mo sa akin ang totoo. Saan mo nakuha ang perang ito? Mahinang tanong ni Lily. Nilock niya ang pinto sa likod niya at dahan daw ang naglakad palapit kay Kevin. Tinitigan niya ito ng buong ingat, ngunit lihim siyang natuwa. Nag-aalala si Lily sa kanya, hindi ba? Nag-isip siya sandali, gumiti at malumanay na tinanong siya. Kung sasabihin ko sa iyo na isa talaga akong hindi kapani-pani walang mayaman na executive ng negosyo at ang pera na ito ay isang patak sa bakat para sa akin, maniniwala ka ba sa akin? Kumunat ang noo ni Lily sa kanya at humiwalay. Huwag magbiro, kalimutan mo na, kung ayaw mo talagang sabihin sa akin, ayoko nang tanungin pa kita. Anyway, kailangan mong ipangako sa akin na hindi ito dirty money. Umaasa ako na hindi ka sangkot sa anumang bagay na labag sa batas. Kung hindi, mas gugustuhin kong makitang malugi ang kumpanya ko kaysa kumuha ng sentimos mula sa iyo. Napabuntong hininga si Kevin nang marinig ang sinabi nito. Kung huwag kang mag-alala, ginagarantiya ko na ang pera ay legal. Kailangan mo lang itong gamitin ng mabilis para iligtas ang iyong kumpanya. May mga pagdududa si Lily, ngunit napakakumbinsi niya. Nag-isip siya ng mahabang sandali bago iniligpit ang card. Habang. Ginagawa niya ito, sinabi niya. Okay, naniniwala ako sa iyo. Makakasiguro ka rin. Tiyak na babayaran kita sa lalong madaling panahon. Maaaring tumagal ito, ngunit babayaran kita. Ang pera ko ay pera mo. Kinawian ni Kevin ang kamay niya at lumabas ng kwarto. Pagdating niya sa sala, nakita niyang nakaalis na si Rachel. Tumakbo siya palayo bago niya ako tinawag na boss, naisip niya. Maya-maya, nag-iisip din si Dorothy kung saan nakuha ni Kevin ang apat na milyong dolyar at hinaila siya ni Lily sa isang tabi. Napakatahimik niyang kausap ang kanyang ina at tila pinapakalma ang kanyang takot. Pagkatapos, ang saloobin ni Dorothy kay Kevin ay medyo malumanay kaysa dati. Kamakailan, ang Chicago ay nagkaroon ng kaguluhan sa pananalapi. At bilang nangungunang kumpanya sa Chicago, biglang kinuha ng Williams Media ang batang bagong CEO. Nang ang hindi mabilang na mga kumpanya sa industriya ng entertainment ay namamatay na magtrabaho sa kanila, tinatanggihan silang lahat ng Williams Media. Tinalikuran pa nila ang mga malalaking kumpanya na palagi nilang ginagawang negosyo. Makatuwiran na ang mga nakipagsanib pwersa sa Williams Media ay kailangang itali sa isang mayamang pamilya ng Chicago o isang malaking kumpanya. Ngunit sa pagkakataong ito, ang ikinagulat ng lahat ay ang pakikipagsosyo nila sa isang medyo hindi kilalang pamilya, ang pamilyang Jones. Maraming tao ang hindi pa nakarinig tungkol kay Lily noon, ngunit talagang nakipagkasundo siya sa Williams Media. Sa Chicago, ang pamilyang Jones ay itinuturing lamang na isang pangatlong antas ng pamilya, at si Lily ay mula lamang sa isang menor de edad na sangay ng puno ng pamilya ng Jones. Sa itaas na cross, karamihan sa mga tao ay hindi alam na siya ay umiiral. Narinig din ng ilang tao na lumapit si Jason sa Williams Media upang talakay ng isang partnership, ngunit tinanggihan ito. Ito ay mas nakakalito. Pati ang dakilang Jason ay pinalayas. Paano nagawang may pasok ni Lily, ang hindi mahalagang miyembro ng pamilyang Jones, ang kanyang paas sa pintuan kasama ang Williams Media? Ano ang iniisip ng bagong CEO ng Williams Media? Bakit pinili niyang magtrabaho kasama ang maliit na pamilyang Jones sa halip na napakaraming makapangyarihang kumpanya? Si Lily mismo ay hindi mo ari. Walang maniniwala sa kanya. Noong araw kung kailan siya pumunta para talakayin ang partnership, hindi niya nakita ang CEO. Ang kailangan lang niyang gawin ay pumirma sa kontrata. Naging maayos ang lahat na parang nananaginip siya. Nabok ng pamilyang Jones ang buong banquet hall ng napakaraniyang Whistler Hotel sa Chicago para sa gabing iyon. Pinagsama-sama ni Lola Jones ang lahat upang ipagdiwang ang tagumpay ni Lily sa pagsil ng deal sa pagitan ng pamilya Jones at Williams Media. Tinanggap ng lahat sa Pamilya Jones ang kahilingan ni Lola Jones na dumalo sa piging ng pagdiriwang. Higit pa rito, nag si Lola Jones ng maraming sikat na tao sa lugar ng Chicago na dumalo sa kanilang bash. Mayroon lamang isang layunin, at iyon ay upang ipaalam sa lahat na ang Pamilya Jones ay bumuo ng isang pakikipagtulungan sa Williams Media. Sa hinaharap, tiyak na magkakaroon ng pagkakataon ng pamilya na maging isa sa mga nangungunang pamilya sa Windy City, gaya ng tinutukoy ng ilang tao sa kanilang bayan. Si Lily ang naging pinakakilalang panauhin sa banquet hall. Ito ay higit sa lahat dahil marami siyang nagawa para sa pamilya Jones, kaya siya ang pinakamahalagang inimbitahan ng pagdiriwang. Sumunod naman si Kevin sa likod ni Lily na napaka-elegante ng pananamit. At mang uupo na siya, narinig niya ang malamig na saway ng katabi niya. Mangyaring maghanap ng ibang upuan. Ang isang ito ay nakalaan para kay Miss Phoebe Anderson. Siyempre, si Jason ang nagsasalita. Sa likod niya ay nakatayo ang isang magandang. Binibini na nakasuot ng eleganteng silk dress na fit na fit sa kanya mula sa mababang hiwa nito hanggang sa mataas na neckline nito. Casual na sumulyap si Kevin sa kanya, umiwas ng tingin, pagkatapos ay tumalikod muli upang tumingin muli. Pakiramdam niya ay parang pamilyar ang babaeng ito. Akala niya ay nakita na niya ito sa isang lugar. Nakita ni Jason na hindi gumagalaw si Kevin at nakatitig pa rin kay Phoebe. Humakbang siya at kusa siyang nabangga. Hindi mo ba ako narinig? Ang upuan na ito ay nakalaan para kay Miss Anderson. Hindi handa si Kevin para sa ganitong uri ng pisikal na pagsalakay. Medyo napailing siya, pero hindi pa rin umaalis sa upuan niya. Nakita niyang sinusubukan ni Jason na pasayahin si Phoebe, ngunit na natiling malamig ang mukha ng dalaga. Nagtaas ng kilay si Kevin. Miss Anderson, sagot ni Kevin na may tonong nagtatanong. Sinulyapan ni Jason si Kevin sa gilid ng kanyang mata. Lalo siyang naiinip hindi mo nga kilala kung sino si Phoebe. Kabanata, 8. Kahit alam mo kung sino si Phoebe Anderson, napansin ng maraming tao sa paligid nila ang nangyayari. Baka sa mukha ni Lily na nasa malapit, inis na inis na naman siya kay Jason. Napansin na ni Lily na nakaupo si Phoebe sa kabilang table. Si Jason ang sadyang nagayos na maghanap ng bagong upuan para sa kanya, at sigurado si Lily na ginawa niya ito para makaganti sa kanyang tagumpay sa Williams Media. Labis ang pagseselos ni Jason sa kanya, at sinadya niyang i-bully si Kevin para lang mapahiya siya. Nanatili si Kevin sa kanyang upuan, ngunit nang tumingin siya kay Lily, nakita niya ang masakit na ekspresyon sa mukha nito. Sa tonong nag-aalala, tinanong siya nito, anong problema, Lily? Okay na ba ang pakiramdam mo? Umiling si Lily no. Napag-isipan niyang hayaan si Kevin na humiwalay ng upuan. Mas mainam na iwasan ang anumang hindi kinakailangang salungatan na tiyak na susunod dahil si Lola Jones ang pinakagusto kay Jason. Hindi nagsalita si Dorothy Jones na malapit din sa awkward na eksenang ito, ngunit patuloy niyang sinenyasan si Kevin na gusto niyang siya ang magkusa at bigyan ng upuan si Phoebe. Si Phoebe ay isang kilalang panauhin na inimbitahan ni Lola Jones. Ang pamilyang Anderson ay isa sa mga pinakaprestihiyosong pamilya sa Chicago. Kumita sila ng bilyon-bilyon sa pandaigdigang merkado ng alahas at literal na nagkaroon ng hindi mabilang na mga ari-arian. Paano malulutas ang sigalot na ito nang hindi iniinsulto ang gayong kagalang-galang na panauhin sa kanyang pamilya at hindi nababalisa si Lola Jones? Labis na nag-aalala si Lily na ang buong pagtatalo nila ni Jason tungkol sa upuan ni Phoebe sa handaan ay sa isubog at malalagay siya sa gulo sa pamilya. Bilang panganay na anak ng pamilyang Anderson, si Phoebe ay nasa spotlight saan man siya magpunta. Alam na alam ni Dorothy Jones kung anong uri ng impluensya ng isang tulad niya kay Lola Jones, at kung sinakta ni Kevin si Phoebe sa anumang paraan, tiyak na magkakaroon ng negatibong epekto iyon kay Lily. Gayunpaman, si Lily lang ang iniintindi ni Kevin at hindi man lang napansin ang tingin na ibinibigay sa kanya ni Dorothy. Sa totoo lang, napansin niya, ngunit ayaw niyang gawin ang tungkol dito. Sa wakas, sumabog si Jason. Hindi ka ba nakakaintindi ng English? Nasabi ko na sa iyo ng sampung beses na isuko mo ang iyong upuan. Anong problema mo? Lumipat ka na lang para makaupo si Miss Anderson. Napakunot nuo si Phoebe at naiinip na tumingin kay Jason. Pagkatapos ay bumagsak ang malamig niyang tingin kay Kevin. Nang makitang tumingin din si Lola Jones sa kanila, nag-alala si Lily sa magiging impresyon ng lahat ng ito sa matriarch ng pamilya. Siguradong masisira nito ang imahe ni Lily. Napalingon siya kay Kevin na tuluyan ng hindi pinapansin si Jason at tahimik na tinanong siya, Kevin, bakit hindi ka lumipat ng upuan? Nang marinig ni Kevin na magsalita ang asawa ay agad itong ngumiti at tumango. Sige, Lily, ayon sa gusto mo. Tapos tumayo siya at pumunta sa ibang upuan at umupo. Ngunit hindi na niya muling tiningnan si Jason at Phoebe Anderson. Galit na galit si Jason. Pero kung tutuusin, kailangan niyang protektahan ang kanyang imahe sa harap ni Phoebe. Kaya natural na hindi siya makakilos ng masyadong mapusok. Napaupo pa lang si Phoebe nang hindi niya namamalayan na tumingin kay Lily na may titig na tumago sa kanya. Sa totoo lang, nakatingin talaga si Phoebe sa Dream Lover Necklace sa leeg ni Lily. Ang Dream Lover Necklace ay isang bagay na matagal nang ninanais ni Phoebe. Ngunit hanggang ngayon, kahit na ang kanyang pamilya ay nasa negosyo ng alahas, walang paraan para sa kanya na makakuha ng isa sa kanyang sarili. Hindi niya akalain na makikita niya ang matagal na inaasam na dream lover necklace na matikas na nakasabit sa leeg ni Lily. With her professional and trained eyes, nasabi niya kaagad na totoo ang kwintas ni Lily. Kakaiba ang naramdaman ni Lily na tinitigin siya ng mabuti at medyo nakaramdam siya ng kabasa sa sarili. Miss Anderson, hindi ko maiwasang mapansin na nakatitig ka sa akin. May mali ba? Mumiti ng paumanhin si Phoebe. Paumanhin, Miss Williams. Actually, gusto ko sanang itanong, saan mo nabili ang dream lover necklace mo? Naramdaman ng ingit sa mga titig ni Phoebe, ang ego ni Lily ay nadagdagan ng paunti. Hindi niya inaasahan na ang isang mayamang binibini tulad ni Phoebe Anderson ay may ingit sa isang alahas na pag-aari niya. Natagpuan ni Lily na ang pakiramdam na ito ay lubos na kasiya siya. Dahan daw ang tumahimik si Lily. Ito ay ibinigay sa akin ng isang kaibigan. Tumanggaw si Phoebe bilang pagunawa habang ang kanyang tingin ay nanatiling nakadikit sa pangarap na manliligaw. Gusto kong humingi ng pabor sa iyo. Maaari mo bang hilingin sa iyong kaibigan na tulungan akong bumili ng isang dream lover necklace? Pagkasabi nito ay tila nag-aalala siya na baka tumanggi si Lily sa isang kahilingan at mabilis na idinagdag, huwag mag-alala, hindi ako humihingi ng regalo. Magkano ang ibinayad niya para sa magandang kwintas na ito? Babayaran ko siya ng doble. Doble ang presyo. Nagulat ang lahat sa paligid ng mesa na nakarinig sa usapan ni na Phoebe at Lily. Ang isang dream lover necklace ay nagkakahalaga ng halos $3 million. Doble ang presyo ay malapit sa 6 na milyon. Siya nga ang pinakakilalang miyembro ng pamilyang Anderson. Ang ganyang yaman. Habang nakaupo si na Lily at Phoebe, kitang kita ang kaibahan nila. Ang isa ay banayad at matikas at ang isa naman ay hiwalay at elegante. Ang mga lalaki sa silid ay nabighani sa kanila at ang mga babae ay naiingit sa kanila. Nakita ni Dorothy na hindi pa tumutugon ang kanyang anak at marahan niyang sinipa ang kanyang binti sa ilalim ng mesa. Para sa ang spacing out mo? Bilasin mo sagutin mo ang tanong niya. Napatingin si Lily sa ina at sa kanya lang na malaya na nakatingin na pala sa kanya ang lahat. Wala siyang choice kundi kunin ang phone niya sa bag niya. Inabot siya ng ilang segundo upang mahanap ang numero ng telepono ni Bradley Smith sa kanyang listahan ng kontak. Tinawag niya ang tawag at nag-aalalang naghintay. Pinagmas ni Kevin ang mga kilos ni Lily na may nakakatuwang ngiti. Sigurado siyang kilala niya kung sino ang tumatawag. Anyway, sigurado siyang hindi siya iyon. Kung tama ang hula niya, malamang si Bradley Smith iyon. Medyo mabilis na sinagot ang tawag. Nakita ni Lily si Phoebe na matamang nakatingin sa kanya at nagpas ilagay ito sa speaker. Si Dorothy ay malapit nang makita ang pangalan ni Bradley Smith sa screen at hindi maitago ang kanyang sama ng loob. Napatingin siya sa direksyon ni Kevin. Kaya si Bradley Smith ang nagbigay kay Lily ng kwintas. Hindi maiisip ni Dorothy ang mangyayari kapag nalaman ito ni Kevin. Sana ay hindi sila magtalo ni Lily dito lalo na dito sa handaan. Siguradong magiging awkward para sa lahat. Mag-isang nakaupo si Bradley Smith sa isang kafe sa gilid ng kalsada at umiinom ng beer nang tumunog ang kanyang telepono. Isang tao mula sa pamilya Williams ang nagsabi sa kanya kamakailan na lumayo sa kanila dahil nasaktan niya ang isa sa kanila. Biglang naligay sa alanganin ang pananalapi ni Smith at pagkatapos ay natuklasan ang problema sa buwis ng kumpanya. Nawala niya ang lahat halos magdamag. Hanggang ngayon, hindi pa rin maisip ni Smith kung sino ang na-offend niya. Hindi man lang niya tiningnan ang caller ID. Ibinaba niya ang kanyang beer at sinagot ang telepono gamit ang madilim na boses. Kamusta? Sino ito? Naninigas ang mukha ni Lily at medyo hindi siya komportable. Pagkatapos ng lahat, si Bradley Smith ay palaging banayad at maalalahanin sa kanya. Bakit parang ang hina niya ngayon? Bradley, ako ito? Lily, may itatanong ako sayo posible bang magkwintas ka? Nang mapagtonto niyang si Lily ang tumatawag, agad na lumiwanag si Bradley Smith. Mabilis siyang tumikim at inayos ang tono ng boses. Lily, sorry talaga, mahirap lang ang araw ko, kaya pasensya na kung masyadong negatibo ang tono ko. Tinanong mo lang ba ako tungkol sa fake dream lover necklace? Peke, agad na kumunat ang noo ni Lily at tumingin kay Phoebe na ganoon din ang pagtataka. Ito ay imposible, hindi maaaring magkamali silang dalawa tungkol dito. Talagang genuine ang kwintas na suot ni Lily. Ang tagiliran ni Bradley Smith sa kabilang dulo ng telepono. Oo, oo, ito ay isang kopya. Sa kasamahang palad, ikaw ay nasa ito. Ipapadala ko ito. Si Lily ay hindi ka walang nalilito. Kung ang totoong kwintas ay hindi ibinigay sa kanya ni Bradley Smith, sino kaya ang magbibigay nito sa kanya? Hindi lang niya maiisip kung sino ang handang gumastos ng $2.80 million para bigyan siya ng Dream Lover necklace. Pagkababa ng telepono, nakita ni Lily kung gaano kadesmaya si Phoebe. Nahihiya at nalilito, bamulong siya. Sorry talaga, Miss Anderson. Hindi ko talaga alam kung sino ang nagbigay sa akin ng kwintas na ito. Napabuntong hininga si Phoebe at ipinagkibit balikat ito. Ayos lang, Mrs. Williams. Kailangan kong sabihin na wala akong swerte sa paghahanap ng sarili kung pangarap na manliligaw. Kaya nabigo si Phoebe at labis na natarante si Lily. Dahil nagsimula na ang handaan, dinampot na lang nila ang kanilang mga tinidor at kumain, nawala wala ng pag-iisip. Habang si Lily ay walang isip na kumakain ng kanyang pagkain, hindi niya namamalayan na tumingin kay Kevin, na naghuhukay sa kanyang sariling plato ng pagkain. Tandang-tanda niya na sinabi ni Kevin na ibibigay niya rito ang totoong dream lover necklace. Baka siya talaga, kung tutusin, madali niyang mahanap ang $4 million para makatulong sa kumpanya niya, hindi ba? Ngunit muli niya itong naisip. Ang pangarap na magkasintahan ay nagkakahalaga ng halos $3 million. Gaano man katalino si Kevin na humiram ng pera, napakahirap makakuha ng isa pang $3 pagkatapos na ibigay sa kanya ang lahat ng perang iyon para matulungan ang kanyang kumpanya. Higit pa rito, kailangan din niyang mag-isip ng paraan para makahanap at makabili ng tunay na manliligaw sa panaginip. Paano kaya niya magagawa ang lahat ng iyon? Masyado pa rin nag-iisip si Lily. Kung sino man ang nagbigay sa kanya ng pangarap na manliligaw ay tiyak na hindi si Kevin. Sa ngayon, halos mapuno na si Kevin. Ibinaba niya ang kanyang kutsilyo at tinidor at kinuha ang kanyang napkin para panasan ang kanyang bibig. Napunta ang mga mata niya kay Phoebe na nakaupo sa tabi ni Lily. Bigla niyang naalala kung bakit parang pamilyar siya. Kinokontrol ng pamilyang Anderson ang isa sa mga kumpanyang gustong makipagtulungan sa Williams Media. Sa file na inihanda ni MS, Wilson tungkol sa pamilyang Anderson, mayroong isang publicity photo ni Phoebe Anderson. Ang MS, Anderson na ito ay talagang isang kawili-wiling babae. Sa pagkakaintindi ni Kevin, siya ay pinalaki ng kanyang ama upang maging deputy president ng kumpanya sa murang edad. Isa na siyang maaasahang executive na may maraming karanasan. Bagamat hindi masyadong kapansin-pansin ang damit na isinuot niya sa kaganapan, ang simpleng singsing -sing sa kanyang daliri ay higit pa sa halaga para makabili ng villa sa timog ng Italia. Maaaring hindi ito mapansin ng iba, ngunit masasabi ni Kevin sa isang sulyap. Ang singsing -sing na suot ni Phoebe ay isang mahalagang antigo. Alam ito ni Kevin dahil sa lahat ng oras na kasama niya ang kanyang lolo noong bata pa siya. Kahit na sa kanyang pagkabata, nakipag-ugnayan siya sa maraming profesional na figure sa iba't. Ibang industriya, simula noong siya ay mga sampung taong gulang, kailangan niyang gumugol ng halos tatlong taon kasama si Claude Fields, isang kilalang appraiser sa buong mundo, upang matutunan kung paano kilalanin at suriin ang mga antik. Ang singsing -sing na suot ni Phoebe ay may kakaibang disenyo. Ito ay gawa sa purong ginto at mayroon itong isang ruby na halos perpektong kulay na nakalagay sa isang gintong bulaklak. Natitiyak niya na ito ay mula sa Middle Ages at dapat na isinusuot ng royalty. Batay sa Ruby Magisa, ito ay nagkakahalaga ng isang kapalaran, ngunit sa kasaysayan na malamang na nakalakip dito, tinanitian ni Kevin na ang singsing -sing ay nagkakahalaga ng halos 3 milyong dolyar. Habang iniisip ni Kevin na bigyan si Lily ng magandang singsing -sing sa mga araw na ito, tumayo si Lola Jones at naglakad papunta sa stage. Na may malaking ngiti, nagsalita siya sa mga bisita. Tahimik pakiusap Lily, mangyaring sabihin sa lahat ang tungkol sa sikreto ng iyong matagumpay na negosasyon sa Williams Media. Paano mo ito nagawa? Gusto nating lahat na malaman. Hindi mapigilan ni Lola Jones ang mapangiti. Sinenyasan niya si Lily na umakyat sa stage at saka bumalik para maupo. Tumayo si Lily na kinakabahan at nag-alinlangan ng ilang segundo. Hindi siya umakyat sa stage, bagkus na natili siyang nakatayo sa upuan niya, medyo nahihiya. Sa totoo lang, ito ay wala sa lahat. Nang pumunta ako sa araw na iyon, hindi ko nakita ang presidente ng Williams Media. Ang sekretarya niya ang nagdala sa akin ng kontrata at pinapirma ako nito. Nagulat ang lahat sa narinig. Ano, pumirma agad sila ng kontrata. May nagsabi, kaya, tulad ni Jason, hindi rin niya nakita ang bagong CEO ng Williams Media. Dagdag pa ng isa, I thought she was very capable. Parang ang swerte niya lang na pumunta siya roon ng maganda ang mood ng bagong presidente ng Williams Media kaya naman nakuha niya ang kontrata. Si Jason, na nakaupo sa tabi ni Lola Jones, ay hindi napigil ang mapangiti ng marinig ang mga komentong nagmumula sa karamihan. Nilinggan niya ang kanyang ulo para tingnan ang reaksyon ni Lola Jones, ngunit nakakaisip na siya ng ideya para makaganti kay Lily sa ginawa niyang pagmumukha sa kanya ng masama. Malakas na nagsalita si Jason para marinig ng lahat ng tao sa kwarto. Lola, sa tingin ko ito ay talagang hindi patas, Noong nagpunta ako sa Williams Media, baka bad mood lang ang bagong CEO. Kaya naman pinalayas niya ako sa assistant niya. Sa pagkakataong ito noong pumunta si Lily doon, malamang na-realize niya kung gaano kasinsero ang pamilya namin sa pagtatrabaho sa kanila. Kaya naman binigay niya sa amin ang kontrata. Sumulyap si Jason kay Lily at bahagyang nagtaas ng boses. Sa tingin ko, ang pangalawang tao na pumunta sa Williams Media ay makakakuha pa rin ng kontrata kahit na sino sila. Naikuyom ni Lily ang kanyang kamao habang nakatitig kay Jason, ngunit hindi niya mahanap ang mga salita upang sagutin siya. Si Lola Jones, na noon pa man ay mahal na si Jason, ay matamang nakinig sa sinabi ng kanyang apo. Tumanggaw siya bilang pagsangayon. Tama si JJ. Lily, nakuha mo ang kontrata sa Williams Media ng medyo madali, ngunit hindi lahat ng ito ay dahil sa iyo. Maraming trabaho din ang ginawa ni JJ at labis siyang naghirap. Malinaw, kalahati ng kredito ay napupunta sa kanya. Labis na inis si Lily sa pananalita ni Lola Jones, ngunit hindi siya naglakas loob na makipagtalo sa kanya. Paano siya? Malinaw na ninanakaw ni Jason ang kredito para sa kanyang tagumpay. Siyempre, tuwang-tuwa si Jason sa kinalabasan. Tiyak na hindi ito maganda para kay Lily. Galit pa rin si Lily na ninakaw ni Jason ang kredito para sa kanyang tagumpay sa Williams Media at ginawa niya ito sa harap mismo ng buong pamilya sa piging ng pagdiriwang ipinagpatuloy ni Jason ang paghanga sa nagawa ni Lily na sinabi kay Lola Jones para sa kapakanan ng pamilya, gaano man ako magdusa, handa akong magpatuloy sa pakikibaka, narinig ko na ang Williams Media ay pumirma ng bagong kliyente na nagngangalang Brittany Davis ilang araw lang ang nakalipas, gusto kong ipaglaban ito, bukas, tutulungan kita sa pag-aayos ng packaging. Kabanata, Sham Makipagayos sa kontrata ng packaging para sa bagong kliyenteng ito, ano sa tingin mo? Dahil ang pamilya Jones ay nakapagtatag na ng isang pangunahing pakikipag sa Williams Media, ang packaging deal para sa isang bagong kliyente ay tiyak na napakadaling makipag-ayos. Alam ni Jason na ngayon ay mayroon siyang tunay na pagkakataon. Hanggat nakuha niya ang packaging deal ni Britney tiyak na ibibigay sa kanya ng kanyang lola ang lahat ng kredito para sa tagumpay ng pamilya. Tuwang-tuwa si Lola Jones na makita siyang nagsusumikap. J.J., ikaw talaga ang pinaka-responsable dito. Isa kang asset sa aming pamilya at sa aming kumpanya. Ipaubaya ko ang lahat sa iyo. Gagawin mo ang isang mahusay na trabaho. Matapos marinig ang mga salita ni Lola Jones, labis na nabahala si Lily. Nagkatinginan sila ni Dorothy at bahagya lang natapot ng kanyang ina ang kanyang kamay sa ilalim ng mesa. Bakit ba sobrang nagustuhan ni Lola Jones si Jason? Ngayong nakapagdesisyon na siya na ipaubaya sa kanya ang bagay na ito, ano pa ang magagawa nila? Ang piging ngayong gabi ay orihinal na kay Lily, ngunit hindi na. Inagaw ni Jason ang kredito ni Lily sa ilang salita, at ngayon siya ang bida sa palabas. Bagamat parang napunit si Lily sa loob, hindi niya ito ipinakita. Kung tutulsin, alam niyang hindi siya ang paborito ni Lola Jones sa pamilya. Sinamantala ni Jason ang pagkakataong magmukhang mapagbigay. Ngayon ito ang aking treat. Kumain at uminom ng lahat ng gusto mo. Nagbabayad ako. Kinawayan niya ang wallet niya sa waiter. Umuupo si Jason at kumaway ulit sa waiter. Waiter, pumunta at kumuha ng isang bote ng iyong pinakamahusay na alak para sa bawat mesa. Gusto ko ang pinakamahusay at pinakamahal na alak na mayroon ka. Bilasan mo. Ipapakita na sana sa kanya ng waiter ang listahan ng alak, ngunit nang marinig niyang sinabi iyon, tumango siya at pumunta para kunin ang alak sa seller. Matapos ang lahat ng alak ay itinaas ni Jason ang kanyang baso at masayang tumayo. Magtoast tayo. Ipagdiwang natin ang paglagda ng ating bagong kontrata ng kliyente sa Williams Media bukas. Kumain ka, uminom ka, magpaparty tayo buong gabi. Tumayo ang lahat at itinaas ang kanilang baso para ay toast si Jason. Kung tutusin, tumaas lang ng isa o dalawa ang katayuan niya sa pamilya. Nang matatapos na ang piging, hindi na makatayo ng tuwid si Jason. Malabo ang kanyang mga mata habang tinatawag ang waiter na lumapit. He then pulled the card from his wallet and said, Use my card to pay the bill. Locks Bank Sapphire Card iyon. May nakakilala sa credit card ni Jason at agad na napasigaw sa gulat. Hindi na ang manlaki ng mga malalapit sa kanya ang mga mata nang makita ang ultra high-end card sa kanyang kamay. Ang Locks Bank Card ay hindi isang bagay na maaaring makuha ng kahit sino. Ang pinakapangunahing card, ang Silver Card, ay may limitasyon na $25,000. Ang isang gintong card ay umabot sa $50,000 sa Sapphire card na kinuha ni Jason ay may limitasyon na $100,000. Ang personal na kayamanan ni Jason ay humigit kumulang 6 na milyon, ngunit hindi iyon nagpakita kung gaano car aming pera ang mayroon siya. Kaya tumagal si Jason ng halos tatlong taon upang makaipon ng sapat para makuha ang eksklusibong card na ito. Dalawang araw pa lang siya nito. Napatingin si Jason kay Phoebe na nakaupo sa tabi niya at hindi niya maiwasang makaramdam ng pagmamalaki. Isa itong magandang pagkakataon para magpakitang gila sa harap ni Miss Anderson. Natural, hindi siya makatiis. Nang makita ni Phoebe ang Locks Bank Sapphire card ni Jason, hindi niya maiwasang tumingin sa kanya ng iba. Bagamat siya ay isang sumisikat na bituin sa pamilyang Anderson, mayroon lamang siyang halos dalawang milyon sa bangko. Iyon ang dahilan kung bakit mayroon siyang Locks Bank Gold. Card, na isang grado na mas mababa kaysa kay Jason. Bagamat dati niyang sinabi na kaya niyang doblehin ang presyo para makabili ng sariling Dream Lover necklace, palihim niyang hihilingin sa kanyang ama na bayaran ito. Nang maramdaman ang titig ni Phoebe sa kanya, mas nakaramdam si Jason ng pagkasabik. Umupo siya ng tuwid. Maaari mong gawin ang anumang gusto mo. Babayaran ko lahat ng nandito ngayong gabi. Gayunpaman, hindi kasama ang talahanayang iyon. Yung table na tinuro niya ay yung inuupuan ni Kevin. Dahil hindi palubusang tinanggap ng pamilya Jones si Kevin, kakaunti lang ang gustong umupo sa iisang table na kasama niya. Ang mga taong piniling umupo sa kanya ay hindi kasing yaman o kasikat ng iba pang mga bisita. Walang pakialam si Jason kung masaktan man niya sila. Pinagpatuloy niya ang pagpindot sa mga butones ni Kevin. Kevin, may pera ka ba? Don't tell me ni hindi mo kayang magbayad at kailangan mo pang manghingi ng pera sa asawa mo. Napatayo si Jason, pasuray-suray na tumabi kay Kevin at tinapik ito sa balikat. Ngumiti si Kevin at hindi na umimik. Inalis ni Jason ang kamay niya na may halong panghahamak sa mga mata at lumingon kay Phoebe. Miss Anderson, gusto mo ang dream lover, hindi ba? Marami akong kaibigan at connection. Huwag kang mag-alala, tutulungan kitang bilhin ito. Bahagyang tumango si Phoebe bilang tugon sa palabas. Wala pa rin ngiti sa kanyang stoak ngunit eleganteng mukha. Salamat sa magandang alok, Mr. Jones. Sagot niya, "May sasabihin pa sana si Jason, ngunit sa pagkakataong iyon, mabilis na lumapit sa kanya ang waiter na kumuha ng kanyang Sapphire card para bayaran ang bill." Mr. Jones, "I'm very sorry, hindi sapat ang limitasyon sa card na ito para mabayaran ang bill ngayong gabi." Niloloko mo ba ako? Ang card na ito ay may $100,000 na limitasyon at sinasabi mo sa akin na hindi ito sapat para sa pagkain ngayong gabi? Hindi makapaniwalang tumingin si Jason sa waiter. Inabot niya ang kamay ng lalaki pero pinigilan siya ng mga taong nakapaligid sa kanya sa table niya. Pagkatapos ng lahat, ito ay ang Whistler Hotel. Medyo lasing na si Jason pero ang karamihan sa mga tao ay matino pa rin. Hindi ito ang oras o lugar para magdulot ng gulo. Napaatras ng isang hakbang ang waiter at tumingin kay Jason na may kakaibang halo ng kilabot at pagtataka sa kanyang mga mata. Paumanhin, ngunit nakalimutan kong sabihin sa iyo, mister. Jones, gumastos ka ng mahigit $110,000 ngayong gabi. Iyon ang nagpatahimik kagad kay Jason. $110,000. Ano ang kanilang kinakain? Ginto, magnanakaw ka. Kunin ng iyong manager dito ngayon din. Walang imik na pinanood ni Kevin ang buong eksena at sa wakas ay hindi niya napigil ang matawa. Nakakaloka talaga si Jason. Nagkunwari siyang uber rich person buong araw tapos ginulo niya buong gabi. Nagsimula ito ng hilingin niya sa waiter na ihain sa kanya ang isang bote ng pinakamasarap na alak ng hotel para sa bawat mesa. Maaaring hindi ito nakita ng iba, ngunit alam kaagad ni Kevin na magiging problema ito. Inihain sa kanila ng hotel ang isa sa mga nangungunang alak sa mundo, isang Grand Cru mula sa Burgundy sa France. Ang retail na presyo ng alak na ito ay kasing taas ng $5,000 bawat bote. Hindi isang matalinong desisyon sa panig ni Jason. Nang makitang ganito ang reaksyon niya, wala sa mood ang waiter para makipagtalo sa kanya. Tumalikod siya at tinawag ang manager ng hotel. Pagdating ng manager ng hotel sa table niya, galit na lumapit si Jason sa kanya at malakas na tinanong, ganito pala ang negosyo mo. Ikaw ay walang iba kundi isang magnanakaw. Magsasampa ako ng reklamo sa komisyon sa pagkontrol ng alak. May mga kaibigan ako sa downtown. Ngumiti ang manager ng hotel at mahina akong sinabi, Mr. Jones, sinabi mo na dapat kong ihain sa iyo ang aming pinakamahusay na alak. Iyon ang ginawa ko. Dahil kailangan mo ng dalawampung bote para sa buong silid, ibinigay namin sa iyo ang aming pinakamagandang presyo. Talagang nakatipid ka ng halos $18,000. Ang iyong reklamo ay itatapon ng komisyon. Ikaw bastard, kung ang alak na ito ay napakabihirang, paano ka nakakapagbenta ng higit sa dalawampung bote sa isang pagkakataon? Sino ang sinusubukan mong lokohin? nakakagawa ka ng malaking pagkakamali. Inabot ni Jason ang lepels ng manager ng hotel. Noon lang, isang napakalmadong boses ang nagmula sa pasukan ng banquet hall. Ano daw ang problema dito? Napatingin ang lahat at nakita ang isang lalaking nakasuot ng Armani suit na naglalakad patungo kay Jason. Sa likod niya ay isang grupo ng mga matipunong lalaki na nakasuot ng itim na suit. Nang makita ni Lola Jones ang lalaking nakasuot ng Armani suit, mabilis itong tumayo at lumapit sa kanya. Mr. Cook, ikinalulungkot ko ang hindi pagkakaunawaan na ito. Ang aking apo ay minsan ay umiinom ng kaunti at gumagawa ng masasamang desisyon. Sigurado ako na makakahanap tayo ng ibang paraan para maayos ito. Pagkatapos niyang sabihin iyon, nag-offer siya ng kamay sa may-ari ng hotel bilang gesture of goodwill. Nang makita ng lahat kung gaano kalaki ang paggalang na ipinapakita ni Lola Jones sa lalaki na pagtanto nilang inilagay sila ni Jason sa masamang posisyon. Hindi lang si Mitchell Cook ang may-ari ng Whistler Hotel. Kilala rin siya bilang isa sa mga pinakama tao sa Chicago. Talagang isang malaking shot na hindi mo gustong guluhin. Nang makita niya si Mr. Cook, tuluyan nang natahimik si Jason. Ngunit ngayon ay nababalot na siya ng malamig na pawis. Nanginginig ang mga kamay, mabilis niyang binitawan ang suit ng manager ng hotel. Inabot pa niya para tulungang pakinisin ang mga kulubat sa kanyang lapels. Mumuso ang manager ng hotel. Dumating na ang kanyang amo at lalo siyang nakaramdam ng kumpiyansa. Sarcastic niyang sinabi kay Jason, medyo sikat ang pamilya mong Jones sa Chicago. Dahil humingi ka ng pinakamasarap na alak, paano ka tatanggi na magbayad? Wala nang oras si Jason para panasan ng butil ng pawis na patuloy na umaago sa kanyang mukha. Pinitik niya ang daliri niya at sinabing, hindi na ako, babalik sa sinabi ko. Babayaran namin ito. Habang nagsasalita siya, nagsusumamo siyang tumingin sa kanyang lola. Hindi niya posibleng magkamot ng $400,000 ngayong gabi. Walang kamalay-malay siyang humakbang patungo kay Lola Jones na parang gagamitin niya ito para protektahan siya mula kay Mitchell Cook. Napabuntong ini si Lola Jones at pilit na ngumiti kay Mr. Cook. Kami ang may kasalanan sa nangyaring ngayong gabi. Mr. Cook, mangyaring huwag ito laban sa amin. At huwag mag-alala, bibigyan ka namin kaagad ng pera. Matapos sabihin iyon ay bumaling siya sa mga miyembro ng pamilyang Jones na nasa banquet hall. Hindi natin pwedeng hayaan si JJ na magbayad ng lahat ng gastusin ngayong gabi. Bawat isa sa inyo ay dapat magambag ng $5,000. Ang natitirang pera ay babayaran namin ni JJ. Tumango ang lahat bilang pagsangayon. Wala silang choice, pero gusto nilang magmukhang okay lang sila. Gayunpaman, hindi may ng dalawa sa kanila ang kanilang pag-aalala at labis na napahiya ang mga ekspresyon sa kanilang mga mukha. Lily at Dorothy, medyo mahirap para sa kanila na makaipon ng $5,000 para sa pagkain na ito. Ang hindi patas talaga ay halos hindi nila hinawakan ng alak. Nagamit na ang $4 million na binigay ni Kevin kay Lily para sa kanyang emergency expenses, kaya wala na silang ekstrang pera. Si Jason, na walang natutunan sa lahat ng ito, ay nagtanong sa kanya, Lily, bakit parang galit na galit ka? Huwag mong sabihin sa akin na hindi ka makabuo ng $5,000. Ayaw mo bang sumama? Nakita ni Lily na lahat ay nakatingin sa kanya dahil sa nakakainsultong sinabi ni Jason. Sinubukan niyang kontrolin ang kanyang paghinga at kumalma. Mayroon kaming $5,000. Biglang pinutol ni Kevin si Lily. Nakaharap ang likod niya kina Jason, Mr ka iba pa kaya hindi pa siya napansin ng mga ito. Nang marinig ni Mitchell Cook ang boses ni Kevin, biglang nagbago ang ekspresyon niya. Maaari ko bang itanong kung sino ka? Tanong ni Mr. Cook na medyo mahina sa kanyang karaniwang kalmadong boses. Malamang hindi naabutan ng iba, pero kaya ni Kevin. Umiling siya at ngumisi. Nakita ni Jason na biglang nagkaroon ng interes si Mr. Cook kay Kevin. Naisip niya na kahit papaano ay nasaktan ng lalaki sa ginawa ni Kevin. Sinubukan niyang protektahan ang sarili sa pamamagitan ng pagharap sa amo. "Mr. Cook, mangyaring huwag magalit. Ang lalaking ito ay hindi kahit isang tunay na miyembro ng aming pamilya. Nagpakasal siya dito. Kung ayaw mo sa kanya, gawin mo lahat ng gusto mo. Huwag lang ilabas sa iba sa amin." Magwala, pinandilatan ni Mr. Cook si Jason habang sinenyasan itong umalis sa daan. Tumayo si Kevin, tumalikod at kalmadong tumingin kay Mr. Cook. Agad na bumungad sa mukha ng lalaki ang purong tuwa at pananibig. Hindi niya nakita si Kevin sa loob ng pitong taon at tiyak na hindi niya inaasahang makikita siya ngayon sa Whistler Hotel. Long time no see, sabi ni Kevin habang nakangiting bati sa dati niyang kaibigan. Maluwag at natural ang kanyang ekspresyon. Tuluyan niyang hindi pinansin ang mga natulala na miyembro ng pamilya Jones. Mabilis na lumapit si Mr. Cook at binigyan ng mainit na yakap si Kevin. Mukha siyang tuwang-tuwa nang makita siya. Ikaw talaga, hindi ako makapaniwala. Kumusta ka boss? Sinisikap pa rin ng pamilyang Jones na ituwid ang gulo na inilagay sa kanila ni Jason kasama ang labis na kwenta para sa piging. Nang magpakita ang may-ari ng hotel na si Mr. Mitchell Cook, tinanggap niya si Kevin na parang matandang kaibigan at tinawag siyang boss. Boss, natigilan ang lahat, si Kevin ang amo ni Mr. Cook. Ang manager ng hotel na nagtatrabaho sa Mitchell Cook sa loob ng maraming taon ay nakatayo roon na nakabuka ang bibig sa pagkamangha. Tumingin siya kay Mr. Cook, na sa hindi pangkaraniwang bagay ay nawala ang kanyang kalmado, at siya ay hindi makapaniwala. Ito pa rin ba ang amo na talagang kalmado, cool at collectible sa harap nila? Hindi na ako ang amo mo, Mr. Cook. Tawagin mo na lang akong Kevin. Nang ituwid ni Mr. Kuk ang kanyang likod at ihilay ang kanyang kamay para sa isang mas profesional na pagbati, mabilis siyang hinaila ni Kevin pabalik at may ibinulong sa kanyang tainga. Kakaiba ang buhay. Noong unang pumasok si Mitchell Cook sa silid, nakita talaga siya ni Kevin, ngunit hindi siya sigurado kung ano ang gagawin. Kaya naman napalingon siya. Upang bigyan ka ng ilang background, noong siya ay teenager, iniligtas ni Kevin ang buhay ni Mitchell Cook. Noong panahong iyon, tumatakbo si Cook kasama ang isang grupo ng mga maliliit na kriminal. Siya ay may isang matigas na reputasyon, ngunit pagkatapos ng ilang sandali, siya ay natural na napunta sa ilang mga kaaway. Si Cook ay naset up ng ilan sa mga tag na ito at binugbog siya ng kalahati hanggang mamatay. Kung hindi nagkataon si Kevin, na kadalasang naglalakbay kasama ang dalawang bodyguard ng kanyang pamilya, ay namatay na si Cook. At hindi siya kasalukuyang may-ari ng Whistler Hotel. Narito kung paano nangyari iyon. Maya-maya, gusto ni Cook na magsimula ng negosyo, ngunit wala siyang sapat na pera. Si Kevin ang nagbigay sa kanya ng halos $100,000, no string attached, para mawala ang kanyang negosyo. Laking gulat ni Kevin nang makita kung paano nakilala ng kaibigan niyang si Mitch, ang tawag sa kanya, nang may napakalaking tagumpay pagkatapos lamang ng anim o pitong taon. Matapos makuha ni Cook ang pera mula kay Kevin. Pinuton niya ang lahat ng kanyang relasyon sa lugar, pangunahin upang makalayo sa kanyang mga kaaway at magkaroon ng malinis na simula, pumunta siya sa Chicago mag-isa at nagsimula sa simula, sa wakas, itinayo niya ang napakalaki at napakarangyang Whistler Hotel sa Chicago, gusto talaga ni Cook na subay bayan si Kevin para pasalamatan siya, ngunit nag-aalala siya na magdudulot siya ng problema kay Kevin at sa kanyang pamilya, pagkatapos, mga tatlong taon na ang nakararaan, sa wakas ay nalinis na niya ang kanyang reputasyon para makausap niya ang pamilya Williams para makaugnayan niya muli si Kevin, Doon niya nalaman na si Kevin yon. Kabanata 10. Nalaman niyang pinalaya si Kevin sa sarili niyang pamilya. Hindi iyon ang inaasahan niyang marinig. Inatasan niya ang ilan sa kanyang mga empleyado na hanapin si Kevin, ngunit wala silang makitang anumang bakas sa kanya, online man o sa mga magaspang na bahagi ng bayan. At ngayon, keto na sila sa wakas ay nagkita na rin ng personal pagkatapos ng lahat ng mga taon na ito. Naisip ni Cook ang lahat ng ginawa ni Kevin para sa kanya at sinabing, mahirap baguhin ang dating ugali, boss. Ay, Kevin, maririnig mong ba maantong hininga ang lahat? Kung tutusin, hindi tama para sa isang makapangyarihang lalaki na tawagin si Kevin na boss. Nagtataka pa rin ang lahat kung paano nagkakilala sina Kevin at Mr. Cook. Tanong ni Kevin sa kaibigan, kung pwede mo lang hilingin sa waiter na idagdag ang bill ng table ko sa limang libo, I can give you my card to pay na may malaking ngiti, umiling si Mr. Cook at sumagot, hindi maganda ang pera mo dito. Ilagay ang iyong card. Bibigyan niya si Kevin ng pagkain niya ng libre. Pagkatapos ay sinabi niya sa manager ng hotel na ang mga pagkain ni Kevin ay magiging libre sa hinaharap. Sandali siyang tinitigan ni Kevin at ibinoko ang bibig para magsalita. Ngunit agad na naunawaan ni Cook at mabilis na binago ang kanyang alok. Paano kung bibigyan kita ng discount, 50% discount? Nilinggan niya ang manager ng hotel at sinabing, pakisuyong idagdag ang bill ni Mr. Williams at ibalik sa akin. Mabilis na tumango ang manager ng hotel, kaagad, sir. Laking gulat ni na Lola Jones at Jason nang marinig na gusto talaga ng may-ari ng hotel na bigyan ng 50% discount si Kevin. Ito ay hindi narinig. Nang mapagtantong hindi pa rin nababayaran ang natitirang bayarin, gumiti si Lola at naglakad pa sulong. Mr. Cook hindi ko alam na magkaibigan pala kayo ng ating Kevin. Dahil sabay nating binabayaran ang bill na ito, maaari ba tayong magkaroon din ng diskwento? Nakangiting tumingin siya kay Lola Jones at mahina akong sumagot. Hindi ba sinabi lang ng lalaking iyo na walang kinalaman si Kevin sa pamilya mo? Ikinalulungkot ko, ngunit ang iyong mga bayarin ay dapat bayaran ng hiwalay. Nanlamig ang mukha ni Lola Jones. Alam niya na hindi sila bibigyan ni Cook ng parehong diskwento. Tiningnan ni Kevin ang bill. Pagkatapos ng diskwento, ito ay humigit kumulang $2,500. Hindi makapaniwalang tiningnan ito ni Jason. Ha, $2,500 bucks. Kevin, nagyayabang ka lang. Gusto kong makita kung paano ka makakabayad ng ganoon kalaki. Ngunit nagalit si Jason. Paano mabibigyan ni Mr. Cook si Kevin ng 50% na diskwento ngunit hindi ito gagawin para sa kanya. Samantala, labis na nag-aalala si na Lily at Dorothy. Talagang umaasa sila na masakop niya ang bayarin. Napatingin si Kevin kay Jason na nanunuya habang hinihintay na maglaro ang lahat ng ito. Kinuha niya ang kanyang wallet sa kanyang bulsa, inilabas ang isang bank card at ibinigay sa manager ng hotel. Sandali lang sir, inilagay ng manager ng hotel ang card sa kanyang portable reader. Nang makita ni Jason ang bank card ni Kevin, patuloy niya itong tinutuya. Ang isang deadbeat na walang kahit isang locks bank card ay dapat magingat kung magkano ang kanyang ginagastos. Idinagdag ng isa pa doon, yeah, I'll bet the hotel manager will tell him that his card would not swipe. Kumento pa ng isa, jakas talaga si Kevin. Paano kung kilala niya si Mr. Cook? Wala siyang sapat na pera para bayaran ang bill. Hindi ko akalaing makakaahon siya sa gulo na ito. Nakikinig sa sinasabi nilang lahat tungkol kay Kevin, lumingon si Cook at binigyan sila ng naiinip at malamig na titig. Gusto niya talagang puntahan at itikom ang bibig ni Jason para sa kanya. Nang makita ni Jason kung paano siya tinitingnan ni Cook, agad na namutla ang kanyang mukha. Nang hina ang boses niya at napaupo siya sa awkward na katahimikan. Ang natitira sa mga Joneses ay tumikim din. Kinakabahang tinitigan ni Lily ang manager ng hotel na tatakot na ma-reject ang card ni Kevin dahil sa kakulangan ng pondo. Sa wakas, nagsalita ang manager ng hotel. Sige, Mr. Williams, natuloy ang transaksyon. Narito ang iyong card. Magalang niyang ibinalik ang card kay Kevin na tumango pa sa salamat at ibinalik ang card sa kanyang wallet. Ano? Natuloy ang transaksyon. Paano ito posible? Nataranta ang lahat. Hinayla ni Lily ang manggas ni Kevin at isinandaw sa tenga nito. Saan ka nakakuha ng napakaraming pera? Huwag kang mag-alala, Lily. I just hope you enjoyed the banquet, Kevin said with a big grin. Hindi idiniin ni Lily ang issue. Ngayon hindi niya talaga alam kung ano ang iisipin. Nag-isip sandali si Kevin at tahimik na sinabi sa kanya. May kailangan akong gawin mamaya. Pwede na kayong umuwi ni Dorothy. Hindi mo na ako kailangang hintayin. Mag-ingat sa pagmamaneho. Tumingin si Lily kay Mr. Cook tapos tumingin siya kay Kevin. Tumanggaw siya at saka umalis kasama ang kanyang ina. Matapos ang natitirang bahagi ng pamilya Jones ay sa wakas ay mabayaran ng bayarin, isa-isa silang nag-alis. Sumakay si Kevin kay Cook pero hindi siya dumiretso sa bahay. Boss, nasa Chicago ka ba sa nakalipas na tatlong taon? Si Cook ang nagmamaneho habang si Kevin ay nakaupo sa backseat. Nakatingin sa view sa labas ng bintana, tumugon si Kevin. Oo, oo, mga dalawat kalahating taon. Ikaw naman, nakarating ka na ba sa Chicago sa lahat ng oras na ito? Tumawa si Cook, tama iyan. Noong sinabi mo sa akin na mas madaling makapagsimula kung lilipat ako, parang magandang ideya iyon. Ang isang kaibigan ko ay nakatira sa Chicago, kaya nagpa siya akong pumunta dito. Mahirap sa una, pero okay naman ang ginawa ko. Sana hindi ka nabigo, nakagawa ka ng isang kamangha trabaho. Hindi ko akalain na ikaw ang may-ari ng Whistler Hotel. Tama ako na naniwala sayo. Tsaka sabi ko wag mo akong tawaging boss. Tawagin mo na lang akong Kevin. Kilala na namin ang isa't isa. Napatingin si Kevin kay Cook na tuwang-tuwa pa rin. Ngumiti siya at umiling. Itinoon ni Cook ang kanyang mga mata sa kalsada. Sige, at tawagin mo na lang ako kahit anong gusto mo. Nang makitang kanina pa sila nagmamaneho, casual na tanong ni Kevin, na pala, saan mo ako dadalhin? Naaalala mo ba si Adriglana right? A couple of years ago, hindi ko sinasadyang nalaman na hinahanap ka rin niya, kaya nakilala ko siya. Itinatag niya ang West Chicago International Group. Sinabi ko lang sa kanya ang tungkol sa pakikipagkite sa iyo sa aking hotel at talagang masaya siya tungkol dito Napag-usapan namin ito at nagpas siyang sorpresahin ka Lumingon si Cook at binigyan ng pilyong ngiti si Kevin Napataas ang kilay ni Kevin Adriglana right? Nakakatuwang sorpresa na marinig na maayos din ang lagay niya Nakilala ni Kevin si Adriglana nang mawala ang kanyang briefcase sa isang tindahan ng alak Nagtatrabaho siya sa shop at napansin niyang naiwan niya ito Paglabas niya dala ang briefcase, kakapasok lang ni Kevin sa kotse niya at umalis. Tinakbo siya ni Adriglana ng tatlong blok upang subukang maabutin siya. Nang sa wakas ay maalala ni Kevin na nakalimutan niya ang kanyang briefcase, nagu turn siya at nakita siyang nakatayo doon na humihingal, ngunit hawak ang kanyang briefcase sa kanyang kamay. Nalaman ni Kevin na gustong magsimula ng sariling negosyo ni Adriglana, kaya nakipag-partner ito sa kanya. Ibinigay din niya sa kanya ang $100,000 tulad ng ginawa niya para kay Cook. Hindi niya talaga inaasahan na ganoon pala katala si Adriglana sa pagpapatakbo ng negosyo. Ang sigurado niya ay tapat at masipag ito. Pagkatapos ng lahat, hinabol niya siya ng tatlong blok upang ibalik ang kanyang portfolio. Sa loob lamang ng ilang. Maikling taon, talagang itinayo niya ang West Chicago International Group. Pagkatapos ng ilang minutong pagmamaneho, kuminto si na Kevin at Cook sa isang napakalaking office complex sa West Suburbs. Sabay silang bumaba ng sasakyan at pumasok sa punong tanggapan ng West Chicago International Group na mainam na idinisenyo sa kombinasyon ng modernong salamin at arkitektura ng Greek. Pagkapasok sa main hall, sinalubong sila ng isa sa mga administrative assistant ni Adriglana. Mr. Cook, hinihintay ka ng presidente sa ikatlong palapag. Gusto mo bang samahan ko ang ginoong ito at ipakita sa kanya ang mga display sa unang palapag? Napakabait nitong alok ngunit umiling lang si Kok at sumagot. Hindi na kailangan. Si Mr. Williams ay maaaring tumingin sa paligid ng mag-isa. Medyo hindi siya komportable kung susundin mo siya. Mabilis namang pumayag si Kevin. Oo, hindi mo ako kailangang sundan. Pupunta ako at titingnan ko ang aking sarili. Maaari kayong pumunta at gawin ang gusto ninyo. Kevin, maaari mong bisitahin ang lugar ayon sa gusto mo. Ang mga bagay na ito sa bulwagan ay mga bagong produkto na kalalabas lang. Maaari kang kumuha ng kaunti para sa iyong asawa kung gusto mo. Dapat magustuhan niya iyon. Itinuro ni Ko kang iba't ibang skincare products at makeup sa display stand. Napaisip si Kevin, ano ba itong kalakihan nito? Umiling si Kevin at gumiti. Hindi niya alam kung anong klaseng sorpresa ang naghihintay sa kanya. Napakahiwaga ng ginawa ni Ko. Samantala, maghihintay siya sa display area sa unang palapag ng headquarters ng West Chicago International Group. Mumiti si Kevin at sinigurado si, si Cop. Okay, nakuha ko, Mitch. Hinihintay ka ni Adriglana. Dapat mong puntahan siya. Sige, Kevin, maghintay ka muna dito. Pupunta kami at maghahanda ng sorpresa para sa iyo. Mumisi si Cop at tumalikod na para umalis sa ikatlong palapag. Napakalaki ng punong tanggapan ni Adriglana sa Chicago. Ang unang palapag ay pangunahing ginamit upang ipakita ang pinakabagong mga produkto. Nagpalipis ng maraming oras si Kevin sa paligid. Ito ay isang nakasisilaw na pagpapakita. Ang ilan sa mga produktong ito ay medyo cool, naisip niya sa kanyang sarili. Hi, akala ko si Kevin. Isang pamilyar na boses ng babae ang nagpagulat sa kanya mula sa kanyang pag-iisip. Lumingon si Kevin para tignan. Ang babaeng nasa harapan niya, nakasuot ng masikip na palda ng maong na yamakap sa kanyang kurba, ay ang kaibigan ni Lily na si Rachel. Ang asawa ni Rachel ay dating tagapamahala ng departamento sa isa sa mga sangay ng West Chicago International Group. Napromote siya noong nakaraang araw at ngayon ay regional manager. Kaya gusto ni Rachel na gamitin ang pagkakataong ito para magsaya sa punong tanggapan at bumili ng bagong hanay ng mga produkto sa display area. Tiyak na hindi niya inaasahan na makikilala niya si Kevin dito. She said in a snarky tone, Kevin, pumunta ka dito mag-isa. Paalalahanan kita, ang mga bagay sa West Chicago International Group ay hindi mura. Kaya mo ba, kung wala kang sapat na pera, dapat kang lumabas ng mabilis. Ipapakita nila sa iyo ang pinto kung hindi mo ito kayang bayaran at mapapahiya ka. Napangiti tuloy si Kevin. Hindi mo kailangang mag-alala kung kakayanin ko ba ito o hindi. Oo nga pala, mukhang hindi mo pa rin ako tinatawag na boss simula nang tumaya tayo noong isang araw. Nang banggitin iyon ni Kevin, final ikan siya ni Rachel. Itigil ang pagpapakitang gilas, hindi ko alam kung anong uri ng scuzzy deal ang ginawa mo para makuha ang perang iyon. Ang pinakahuling ibinaba ni Rachel ay ikinatuwa ni Kevin. Kahit anong gawin ko, ginawa ko. Babalik ka ba sa iyong salita? Nang matapos siyang magsalita, isang kalbong lalaki na may kaunting pangungulila ang lumapit at kinausap si Rachel. Mahal, anong problema? Sino? Ito. Ang lalaking ito pala ay asawa ni Rachel. Si Kevin silently sized him up and then looked back at Rachel. Well, akala niya, I guess opposites attract. Tinuro ni Rachel si Kevin at nagreklamo. Hobby, asawa ni Lily ang lalaking ito. Ang nagpakasal sa pamilya Jones. Napakabastos niya sa akin at gusto niyang tawagin ko siyang boss. Ang asawa ni Rachel ay pinangala ng Cody Hunter. Siya ay may lubos na reputasyon para sa kanyang marahas na ugali. Nang marinig ang reklamo ni Rachel, nagalit siya. Sinaman niya nang tingin si Kevin. Sino ka? Gusto mo tawagin kanyang boss? Sino ako kung ganoon? Boss ko rin ba kayo? Paano kung ihagis kita sa iyong kwitan? Hindi makapaniwalang tinitigan ni Kevin ang dalawa. Well, naisip niya, hindi naman siguro sila magkabalikan kung tutusin. Kahit papaano ay nagawa niyang maging kalmado. Dapat mong malaman na ito ay ideya ng iyong asawa. Sabi niya kapag natalo siya sa pastahan namin, boss ang tawag niya sa akin. Kung ako naman ang boss mo, hindi hindi ako kukuha ng tulad mo. Ni hindi man lang linisin ang litter box ng pusa ko. Hindi ito nakatulong sa mga bagay. At sumigaw pabalik si Cody. Ikaw na piraso ng tae. Paano kung turuan kita ng leksyon? Hinawakan ni Cody ang kwelyo ni Kevin at akmang susuntukan siya. Tuwang-tuwang nakatingin si Rachel. Itigil mo yan. Isang galit na galit na dagendong ang agad na nagulat sa lahat, kasama na si Cody. Umatras si Cody at kinalas ang kanyang mga kamao, itinaas ang nakabukas na mga kamay sa hangin na parang sumusuko. Napatingin siya kay Cook na parang kidlat na tumatakbo papunta sa kanya, kasunod si Adriglana na nasa likuran niya. Natigilan si Cody. G. Cook at Pangulong Wright. Ang ganda, eh, sorpresa. Ibinaba ni Cody ang mga kamay at may malaking ngiti sa labi, mabilis na umakyat para salubungin ang dalawa. Sinaman siya ng tingin ni Coke at inalis ang kamay niya. Sino ka? Gusto mo bang indayog din ako? Napailing si Cody. Hindi hindi hindi. Itong lalaking ito ang naghahanap ng gulo. Sinubukan ko lang siyang takutin. Kita mo, Mr. Cook, ngayon lang ako na promote. Ako si Cody Hunter, ang bagong manager ng buong rehiyon. Siyempre hindi ko siya sasaktan. Kukuha ako ng taong magpapalaya sa kanya ngayon din. Alam ni Cody na si Mr. Cook ay may napakagandang relasyon sa presidente ng kumpanya, si Adriglana. Isa pa, alam niya kung gaano kalakas ang lalaki. Kaya kinailangan niyang sumipsip kay Cook, regional manager, 'di ba? Adriglana, sa tingin ko alam mo na ang gagawin. Masyadong pagod si Cook para magaksaya pa ng mga salita kay Cody. Mabuti na lang na ipaubayan niya ito kay Adriglana. Hindi makapaniwala si Adriglana na muntik ng mabugbog si Kevin sa headquarters ng kumpanya niya. Nilinggan niya si Cody at mariing sinabi sa kanya. Inutusan kitang pumunta sa opisina ng mga tauhan bukas at ibigay ang iyong pagbibitiw. Huwag mo na akong makitang muli dito. Nang hindi tumitingin kay Cody, lumapit siya kay Kevin na may malaking ngiti at binigyan siya ng mainit na pakikipagkamay. Kevin, nakakatuwang makita kang muli. Ngumiti din si Kevin. At pagkaraan ng ilang sandali, sinabi ni Adriglana, o, ano ba? Isang mahigpit na yakap ang ibibigay ko sa iyo. Tuwang-tuwa si Kevin nang makita ang tagumpay ni Adriglana. Napakahusay at sa maikling panahon. I'm so happy for you. Baka sa magandang mukha ni Adriglana ang pananibik. Kevin, salamat sa iyo. Hindi mangyayari ang lahat ng ito kung wala ka. Tumigil siya sandali at nagpatuloy. Sumama ka sa akin. Dalawa pa ang gusto kong makilala mo. Si Kevin ay naghihingalo na malaman kung ano ang sorpresa. Gumiti siya at tumango. Sige. With the way. Kung sabay na silang aalis na tatlo, natauhan sina Cody at Rachel at tumakbo para maabutan sila. Pangulong Wright, pangulong Wright, nagkamali ako. Mangyaring bigyan ako nang isa pang pagkakataon, baka sa mukha ni Cody ang desperasyon kung alam lang niya na napakalapit ni Kevin sa presidente ng kumpanya niya at kay Mr. Cook, hindi sana siya naging ganito kabastos, ang pinakamahalagang bagay para sa kanya ngayon ay panatilihin ang tanyang trabaho, kung hindi, madali siyang mapipigilan ni na Adriglana at Mr. Cook na makakuha ng ibang trabaho. Ituloy po natin sa susunod na kabanata, please like and subscribe for more videos, maraming salamat po!